Ito na ang araw ng pista ng San Diego. Maagang nanggising ang banda ng musika habang nag-iikot sila sa kalsada. Kahit pagod at puyat ang mga tao ay masaya silang gumising kahit na nabulahaw sila sa ingay ng musiko. Sinuot ng mga tao ang pinakamagaganda nilang damit at inilabas ang mga mamahaling sombrero para sa araw na ito. Naggagandahan at nagwagwapuhan ang lahat. Kastila, Pilipino at maging ang mga insik na lumaking kita dahil sa kapistahan ay nagbihis din ng maayos. Tanging si Piloso Potasio lamang ang hindi nagbago ng kasuotan at mukha pa siyang mas malungkot sa araw na ito. Ngumiti ka naman para kang namatayan, bati ni Don Filipo kay Piloso Potasio. Bakit naman ako sasaya alam kong limpak-limpak na pera ang sinasayang sa pistang ito. Sa dami ng naghihirap ay inuna pang paggasto sa mga walang kwentang bagay, sagot ng pilosopo. Alam mong pareho tayo ng sentimiento, pero nung magagawa ko mahirap kalaban si Father. Dapat masunod ang gusto niya, paniwanag ni Don Filipo. Kung wala kang magagawa kahit na nasa posisyon ka, mag-resign ka na lang, wika ng Piloso Potasio sabay alis. Napaisip si Don Filipo at sumang-ayon siya na mas magandang mag-resign na lang siya bilang vice mayor dahil hindi rin naman siya nakakatulong sa kanyang mga kababayan. Sa loob ng simbahan, siksikan ng mga tao sa dami ng nais makapagsimba. Tulakan, gitgitan, tapakan at may nagkakabalyahan at nagkakainitan na ng ulo. Nag-uunahan din ang mga matatanda na makasawsaw sa holy water. Sa dami ng tao ay kulay putik na ang agwa bendita na pinag-aagawan ng lahat. Kaya ang mga kadalagahan ay nagkukunwaring sumasawsaw dahil diring-diri sila sa kulay nito. Gayunpaman, mas marami pa rin ang sumasawsaw at pinapahid sa ulo, tiyan at sa bahagi ng katawang masakit sa paniniwalang nakakagaling ito. Sari-sari at nakakahilo na ang amoy ng magkakahalong pawis, body odor, pabango, insenso at pulbura ng mga paputok. Mabuti na lang at si Maria Clara ay laging may silang nakareserve sa unahan kasama ng kanyang ama kaya hindi nila naranasan ang makipagsiksikan. Masayang-masaya si Padre Salvi sa gantong sitwasyon dahil sa dami ng magiging offering habang si Padre Damaso naman ay masaya sa kinita niyang 250 pesos para sa sermon na kanyang ibibigay. 250 pesos para sa sermon ng isang tao? Samantalang 1/3 lang nito ang ibinayad sa mga artista sa palabas ng isang gabi? Gulat na tanong ni Piloso Potasio. Dahil ang sermon ay magdadala sa atin sa langit, pero ang mga pagtatanghal ay magdadala sa atin sa impyerno, sagot ng isang kagawad. Sa bagay, mas nakakatawa ang sermon kaysa sa palabas sa pinanood ninyo. Natatawang komento ni Piloso Potasio. Antok at init na ang mga tao habang naghihintay. Iyak naman ang iyak ang mga bata na nakakadagdag sa nakakainit ulong sitwasyon pero hindi pwede mag-umpisa ang misa hanggang hindi pa dumarating ang gobernador. Kanya-kanyang estilo ng pagdarasal ang makikita sa simbahan. Lahat ay nakaluhod ngunit ang iba ay nakapikit habang ang iba na may nakahawak pa sa dibdib. Maiba ring walang tigil ang pagtangon na mapapaisip ka kung nagdarasal ba o natutulog na. At ang mga batang naglilikot at nag-iingay naman ay puro kurot ang natatanggap. Sa wakas ay dumating na rin ang gobernador na napagkamalang gwardiya sibil o isa sa mga artistang naka-costume pa dahil sa suot niyang espesyal na uniforme na puno ng medalya. Nagsimula ang misa at nagising ang lahat dahil sa pagkanta ng choir at sa pag-iingay ng mga kampanya. Si Padre Salvi ang nagmisa at si Padre Damaso naman ang nagbigay ng sermon. Inabangan ng lahat ang sermon ni Padre Damaso dahil nakakabilib daw itong magsalita at kahanga-hanga rin daw ang mga pagkilos nito. Muntik na ngang hindi makapag-sermon si Padre Damaso dahil masama ang kanyang pakiramdam. Wala siyang ganang mag-almusal kaya uminom na lang siya ng gatas at tsokolate at umubos ng 12 pirasong biskwit. Mabuti na lang at gumaling si Padre Damaso dahil sa binigay na limonada at pagpahid ng langis sa dibdib at leeg ng utusan sa kumbento. Lalong humaang lahat kay Father dahil handa raw itong magsakripisyo para sa kapistahan ng San Diego. Sa wakas ay dumating na ang pinakahihintay na oras ni Padre Damaso at ang sermon na inaabangan ng lahat. Umakyat siya sa pulpit at tiningnan ni Padre Damaso si Padre Martin na parang sinasabing mas magaling ako sa iyo. Tumingin din siya sa paligid. Nakita niya si Maria Clara na nasa unahan at si Ibarra na nasa isang sulok naman. Nginitian niya ang dalaga at kinindita naman niya ang binata. May pagkapaos pa ang boses niya sa pagsasalita kaya dagdag pa ito sa drama. Malakas ang dating ng mga unang binitawang pangungusap ni Father dahil wikang Kastila ang ginamit niya at nag-quote pa siya sa mga sinabi ng Diyos. Napahanga si Padre Sibila at napalunok naman si Padre Martin dahil mukhang mas magaling si Padre Damaso sa pagsesermon. Bago magpatuloy ay bumati muna siya sa lahat ng nasa simbahan at syempre inuna muna niya ang makapangyarihan at mayayaman. Itinuro ni Padre Damaso ang pintuan ng simbahan kaya nataranta ang mga sakristan at nagmadali silang isara ito. Ang alperes na kaaway lagi ni Padre Salvi ay nagbabalak sanang umalis ngunit naunsyami siya dahil sa saradong pintuan. Napakunot ng noo ang alperes nung nabanggit ng pari na gayahin ng mga gwardiya sibil ng langit na sina Gideon, David at Doraldan. Napansin ito ni Father kaya pikong nagsalita ang pari. Oo, Ginoong Alperes, ang mga sundalong ito na walang baril kundi kahoy na krus lamang, pero lagi silang nagtatagumpay laban sa kampo ni Satanas. Sinabi ni Father sa wikang Kastila kaya hindi naintindihan ng mga katutubo, kaya kanya-kanya sila ng hula kung ano ang mensahe ng sinabi ni Padre Damaso.
Marami na ang inaantok sa haba ng sermon ni Padre Damaso na sinasabi niya sa wikang Kastila. Panay ang parinig niya sa mga makasalanang negosyante na walang lisensya sa pagtitinda at sa mga insik na hindi binyagan kaya sila raw ay isusumpa. Kahit si Kapitan Tiago ay naghikab na rin dahil hindi na niya mapigilan ang kanyang pagkaantok. Habang si Maria Clara naman ay abala sa pagtitig kay Ibarra na nasa ibang upuan. Biglang binanggit ng pari sa kanyang sermon ang mga makasalang hindi nagkukumpisal at namamatay sa bilangguan. Alam ni Ibarra na ang tatay niyang si Don Rafael ang tinutukoy ni Padre Damaso. Hindi pa nakontento ang pari at binatikos din niya ang mga kabataang mayayabang daw dahil nakapag-aral sa Maynila o sa Europa. Imbis na magalit ay hindi na lang ito pinansin ni Ibarra. Humaba ng humaba ang sermon hanggang naging boring na ito para sa lahat. Si Maria Clara ay naabala na lang sa pagtingin sa mga painting sa kisame ng simbahan, habang si Padre Salvi ay nagbell na para senyasan si Padre Damaso na kailangan na niyang tapusin ang mahabang sermon. Pero mas lalo pa niya itong tinagalan.